Hello and welcome to Hashtag Writer's Block. Ako po si Delcon Anthony and sa video na ito tatalakayin natin ang about sa world building. And we're starting right now. Before we begin, kung hindi ka pa nakasubscribe, make sure you hit that subscribe button and of course hit that notification bell para na-notify ka every time magpo-post ako ng video. Ayan, so ano nga ba ang world building? According kay Kumaring Wiki, ang world building is the process of constructing an imaginary world sometimes associated with a whole fictional universe. Napakahalaga ng world building, lalo na para sa mga nagsusulat ng fiction. Mas madalas itong ginagamit sa fantasy and sci-fi. Basta genre na may sariling mundo. Bakit kailangan mo maglaan ng oras para sa world building? Magandang katanungan and I'm gonna tell you a little story. Before my story, okay, I call it The Celestial Witch, Monster Within. At ginawa ko siyang ongoing story and walang plan, walang maayos na world building, wala, kung ano nang maisip ko. So, the story was a mess. Kasi hindi maayos yung law ng mundo, hindi maayos yung setting ng government, hindi maayos yung law ng magic, 'di ba? Yung story napaka messed up niya. So, I had to delete it kasi hindi maganda yung pupuntahan ng story. Though it took me a year to write it and dinelete ko din kasi it's a mess. And then I changed it into The Tale of the Blood Witch. So, book 1 siya. And nasa category, number 1 siya sa category ng wizardry for so many times. Parang may isang taon nata siya nasa number 1 spot sa category ng wizardry. And of course, yung book 2, which is The Tale of the Innocent Witch. So, anong nangyari doon sa story na yon is, ganun din, hindi ko pa rin na-polish yung world building, yung laws, wala na pupuntahan yung story. So, again, unfortunately, I had to delete it again. So, kung hanapin mo siya sa Wattpad, hindi mo na siya makikita. So, yung dalawang yun, yung book 1 tsaka yung book 2, pareho silang nasa rank number 1 tsaka rank number 2 ng wizardry. And magic, I believe, number 1 and number 2 din sila. Lagi silang nandun sa top 1. Pero unfortunately, I have to delete it. Yung book 1, may isang taon ko siyang sinulat. Natapos ko siya nung nasa GMA ako. Yung book 2, natapos ko yung book 2 nung nasa Barangay LS naman ako, dun ko siya natapos. Pero I had to delete them kasi walang pupuntahan yung story because the world building is messed up. Okay? Walang magandang nabuo dun sa world building. So, what's the lesson sa story ko na yun? Take your time building your world, polishing your world, 'di ba? Perfecting yung laws, yung physics, 'di ba, nung mundo na yon. Kasi pag mamadaliin mo yung world building, magkakaroon ka ng napakalaking oras na pag-aaksayahan sa revision. Magre-revise ka ng magre-revise. Aabutin ka ng taon pag-revise kung taon ka nagsusulat, 'di ba? And believe it or not, napakalaking bahagi nun sa istorya, yung mundong ginagalawan ng character mo. So, ano ba ang basics ng world building? Let's start with the first category, settings. Okay, so let's start sa world. By world, I don't mean na yung gagalawan ng character mo. Yung world means yung planet mismo na tinatayuan nung ginagalawan ng character mo. So, ano ba ibig ko sabihin doon? Nasa kabilang dimension ba yung mundo? Yung mundo ba niya is lumulutang? Nasa ere ba? Yung mundo ba niya is nasa ilalim ng tubig? Nasa space? Next is tatawagin nating planets division. Ito na yung paghahati-hati do sa world, do sa planet na binuo mo. Ito na yung continent, ito na yung countries, ito na yung mga kingdoms. And then pag nahati-hati mo na yon, doon na papasok yung pagpapangalan mo dun sa mga hinati-hati mong pizza. Yeah. And no, hindi mo kailangan pangalanan lahat ng bansa, ng kontinente, hindi mo kailangan pangalanan lahat ng kingdoms, only those na relevant dun sa story na ginagawa mo. Next is the subdivision. Ito na yung mga village, ito na yung cities, towns, and kagaya lang din sinabi ko kanina, hindi mo kailangan pangalanan lahat. Yun lang mga bagay na importante, yung relevant lang doon sa story na sinusulat mo. And then, choose your settings. So, ito na yung pinaka-importante. Sana nagtitake place yung novel mo. Sana siya nagaganap. Yun na yung settings. Nandito na yung characters mo. Nandito na yung mga, yung plots, yung stories na gagawin mo. Dito na siya magaganap.
Depende sa story mo. Pwedeng yung story mo is doon sa buong mundo siya iikot, pwedeng doon lang sa particular na bansa or sa particular lang na village. For example, gumawa ka ng mundo pangalan Magicana, pero yung story mo iikot lang sa Human City. The next category is nature. So, simulan natin sa pinakamadali, sa weather. So, sa settings mo ba, tag-araw or tag-ulan or ikaw bahala. Tapos pag-isipan mo din ang pag-isipan mo din yung season kasi hindi kagaya ng natural na mundo, 'di ba? Hindi naman lahat ng bansa is may pare-parehong season. Kagaya dito sa Pilipinas, we don't have snows. Next is the surface of the earth. Ano ba yan? Puro putik ba dyan? Puro damo? Damuhan ba yan? Sementado? Again, bahala ka. And then we have plant life and animal life. Anong halaman ba meron dyan? Nangangain ba ng tao? Nangangain ba ng hayop? Poisonous ba yung mga halaman? Speaking of poisonous ba yung mga hayop? Or yung mga hayop ba is mas malaki kaysa sa mga tao? Puro higante ba yung hayop dyan? Or yung mga hayop ba dyan lumilipad? Again, wala ka. The next category is history. So, ito yung minsan dahilan kung bakit nananatiling draft ang karamihang stories. Kasi minsan dito sila nakukulong sa never-ending world building void-ish. So, ito kailangan pag-isipan, no? Gaano ba talaga kadami yung kailangang alam mong history before mo isulat yung book? So, you need to focus on the important events. Like, dun sa kingdom, kailan na natagpuan yung kailan nabuo yung yung kingdom na yon, or itong taong to na nasa kapangyarihan, papaano siya napunta diyan sa kapangyarihan na yan, or papaano nasadlak ganyan sa kadiliman ang mundong ito, ganon. Something like that. Our next category is architecture. So we only have 3 questions pagdating dyan sa architectures. Where do people live? What do the buildings look like? And what are they made of? The next category is politics and government system. So, anong system ng government sa story mo? Is it democracy? Monarchy ba yan? Oligarchy? Sino ang pinakamakapangyarihang tao? Papaano napapasa ang laws? Diba? Papaano siya ini-enforce? May military ba dyan? May judicial system? Meron bang may prison ba? Paano gumagana yung prison? Paano ba naipapasa ang batas? Paano ba sila nagre-render ng judgment? Meron ba silang public torture? Meron ba silang public execution? Bahala ka. Next category is society. Let's start with class system. So, meron ba silang upper, middle, or lower class? Next is the racial group. May particular ba siyang ethnic community? Meron ba siyang ethnic group na dun lang talaga sa story na yun? Or is it mixed? Kung mixed, bakit mixed? Next is the gender norms and expectations. Ano bang pamantayan nila sa mga gender? Ano bang dapat ginagawa ng mga babae? Ano bang dapat ginagawa ng mga lalaki sa mundo mo? Pantay ba ang tingin sa kanila? Next is children's. Paano ba sila itinatrato? Paano sila pinapalaki? And while you're there, sama mo na din kung saan and paano sila nag-aaral. Ano yung kanilang educational system? Paano yung educational system nila? Paano yung binuo? Sino ang mga teachers? Ganyan. Paano nakakwalify ang mga pwedeng mag-aral at pwedeng hindi mag-aral? The next category is what makes your world colorful and unique. So, we have, and the next category is culture. Ano ba ang kanilang belief system? Meron ba silang holiday? Like, nagsiselebrate ba sila ng Pasko? Hindi ba sila nagsiselebrate ng Pasko? Meron ba silang fiesta? Meron ba silang presidential, holiday? Or President Day? Ganyan. Next is romance. So, how are relationship treated dito sa story mo? Anong opinion nila sa marriage? Anong normal ba sa kanila ang makipag-sex kahit sa mga hindi pa kasal? Is it normal? Thumbs down ba sa kanila ang PDA? You decide. Next is arts, like music, dancing, art. And then the sports. Ano ba yung mga sports nila? Nagba-basketball ba sila? Nagre-require ba sila ng brooms and, flying balls? And saksakan ba yung entertainment nila? Speaking of entertainment, ano ang entertainment sa kanila? Saan sila naglilibang? Ano ang kanilang libangan? Next thing to cover is the ethics. So, anong moral codes ba ang sinusunod nila? Mahalaga ba sa kanila ang honor? Or hindi ba mahalaga sa kanila yung honor? The last category is technology, science, and magic. Figure out kung hanggang saan yung limitasyon ng technology sa mundo mo, or ng science, or ng magic.
give limitations to magic, especially sa magic. Give them rules. Lahat ba may magic? Lahat ba may kakayahang magkaroon ng technology? Lahat ba may access sa science? Or para lang ba to sa mga mayayaman? Para lang ba to sa mahihirap? So determine mo, 'di ba, sabihin mo, or 'di ba, ilista mo, alamin mo kung alin or sino lang ang mga may kakayahan sa or may access sa mga ganitong bagay. Para ba to sa lahat? Pwede mo din yung ilagay. Pwede ding may limitation na itong technology na to para lang to sa mga may kaya. Itong science na to para lang to sa mga may kaya. Tapos yung mga mahirap, hindi sila pwedeng magkaroon ng access sa magic, hindi sila pwedeng magkaroon ng access sa technology, and hindi sila pwedeng magkaroon ng access sa science. So, you decide kung sino sa mga ito ang may kakayahan na gamitin ang technology, science, and magic. Laging tandaan, dapat laging merong rules, laging merong laws. Kung pwede sa lahat, sino yung mas may kakayahan na mas madami yung kanilang nagagamit. Like, sino yung mas may kapangyarihan gamitin yung ganitong klase ng technology. Kung lahat ay may technology, kanino yung pinakang maganda, kanino yung pinakang pangit na technology. Kung sa science, kung lahat is, matalino, lahat ay may access sa science, sino yung pinakang may kakayahan doon sa science? Sino yung may pinakang less power pagdating sa science? It goes the same with the magic. Sino ang may mas kakayahan sa magic? Laging merong mas malakas. O, di ba? Laging merong mas malaking isda sa ocean. World building is a painful process, but it is vital. So, kailangan mong linisan yung pag-world build mo, kasi the more na malinis yung world building mo, the more na mas madali ang pagsusulat.